Hey, what's up mga ka-adventure? May napadaan ulit tayo nagbibinta ng taho. Kaya naman, bumili agad tayo. Tagay na kayo eh. Carlos. San Carlos. Taga San Carlos mo irara may abidyo. Ah? Tagara Bugawan. Si kayo eh. Ya, kabay itong barangay man, Bani. Eh bani. Pero taga di ba Bugawan, taga sa Labat, di ba? Kasawa kayo at taga Bugawan kayo, kasawa kayo bani. Bani. Tapos sa may asaliwang pibinatog. San Carlos mo. Ay, tapos nakasandero si Rarapan. Ay, kabayag. Nag-iili ka unag yan. Bigay taong kailan manlalakoy. Paano nabilang, kabayag ko. Manakar kayo ng sama natin, malalay motor. Mahirap mo lang, manakarak ni Natang. Kasabayan nyo rin tatay ko ng sama, no? Kabayo. So yun ang mga ka-adventure, kunting marites lang tayo habang bumibili ng kanilang bintang taho. Bali taga barangay Bani daw sila sa may San Carlos City, Pangasinan. Magkapit barangay lang din sila yung una nating nabilhan ng taho nung nakarang araw. Bata pa ako nung una ko silang nakitang nagbibinta ng taho. Nung araw naglalakad sila pero ngayon nakamotor na. Sobrang sipag nila mga ka-adventure dahil sa ganitong hanap buhay nila. May mga anak na silang napatapos sa pag-aaral. Kaya saludo ako sa inyo mga kuya. Hahahay! Sir, kaway kayo sir. Quality. Yamines, promises. Shout out kay kuya na taga Bani San Carlos. Sarap yung inyong taho. Napakamarangal na trabaho na dapat lamang nating pagmalaki hanggat wala kang ginagawang masama at walang inaapakang ibang tao. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, balang araw aayon din ang panahon. Sipag lang at saka laban lang. Hahahay!